Magluto ta guys. Magbuhat ko Andre. Ato ni siyang gigit na. Gamitan na to. Mantika. Gamay. Non-stick may non-stick. Manok. Para pamahaba yung ito kanya po. Pero mga kufa. Mga ang bagay basig masamot pagkatiguang diri. Yato. Pati kaon-kaon. Laladlaw. Kaya natin tagkadayit. Pwede itakag din ng kanon. So magluto tag manok. Pwede siya dito ng mga spice. Powder. Halos yung humbay, powder. Okay. Pwede din naman. Hindi na siya. Good morning, muna itong luto ganyan, mga mata. Pagong sauce. Ketchup ng malakas. Kaon sa takay, marami naman kaya, Jude. Yan, asa ito okay. Hindi naman kaya kagutom, Diyos ko. 10:30 na November 5. Ay, 4? 4. Thank you Lord sa pagkaon. Hindi naman kaya, Jude. Gutom na, Jude, kayo. I'm very hungry. Ulit sa ref. Pwede mga kamatis, ulit pino. Dito nga ako magkurog ka. Anong gusto natin ng sa'yo? Mga alas 6. Mga din ako sa kaon. 10:30. Paggutom na din kayo. Pwede kasi ka maglawa guys I don't know. Giluto na ako mga October. 8 months ang init ba? Sa Japan, spring. There it's sunstorm. Ito na ako eh. Sak lang sa kalam. Wala may ginamos na likod. Mga sauce na lang ito ang atong kuparani. Nakos ng sauce ketchup. Nga. Kaway-kaway sa mga OFW diha. Kaon yun mo diha. Kaya sumaan ako. Hindi pa rin siya magluto. Yung kamot ang luto. Sa hindi magluto, doon terasyon ba? Tapos na itong alagas dyan.